Hello there viewers! So for this reaction, let's watch a fun video. Ito ay SB19 versus 18. Who's more dilulu? Hindi talaga natin maiwasan minsan nagiging dilulu tayo. Pag super like natin yung artist na pina-fan natin. So ngayon, tingnan natin tong video. Ito ay from Sky Mahalima. Let's go! Alright. Ito, alam ko to. Wow! Swerte nila no, mayroon silang interaction na ganito sa SB19 members. Aha! Grabe, super kilig siguro, no? Buti na lang yung mga mahalima, di ba? Go sila sa mga pakulo ng 18. Ang daming inggit. So, confident na dapat pag ganito. Once in a lifetime na kasi, no, maharap mo yung members ng SB19. Ikaw si baby ko? May ano na, nainggit na ng fans. Oh, Padutod ng dimple mo? Pablo, ako din. Paano ng dimple mo? Wow! Wako pahag na lang. Ano pa pangalan mo ate? I'm yours. I'm yours. Kay Ken naman to. Ay, mindset ba? Mindset. Oh, di na alam ni Ken anong gagawin sa 18. Yan. Oh, may ano tayo, may fanboy. Machito dito magtatanong. Hindi, okay lang ako may... Sino ang gusto mong mag-interview sa'yo sa G22? 18 pala siya. G22 Josh. G22 Josh. Bakit ako sa mga tao? Oh. Okay lang ba yung siya? Ay, ito. Si Pablo. Ano ito pala to? Oh, grabe. Wow, grabe si Stella. Ang dami niyang fan service. Nabalibag na naman. Nabalibag na pa. 1, 2, 3. Isa pang ganyan. Naiingit si ate. Oh, ate, okay lang ba since may nakuha na siya, isuril na lang kita? Wow! Siya na talaga nag-suggest, no? Na mag-surreal. Grabe si Justin. Ay, nakakakilig. Hi, my name is Imo. Imong baby. Alam talaga nila, no? Yung mga Bisaya word. Mami ko po, first. Nasaan siya? Mami, nasa may papakilala na kita sa boyfriend ko. Grabe mo yung 18, ha? Gabi, ha? May fanboy na sumsig. Lakas ng sigaw ng... Oh! I touched him! Very extrovert yung fans na yun. You're Lawrence and you're from where? From Singapore. From Singapore. Saan ba to? Pero galing ka Pilipinas. Kapatid mo siya? So, talaga ba? Ako #1 fanboy mo sa Singapore! Paano malaman ko yung number 1? Naka-set to, naka-plus 9 to. Wow, hindi pa talaga ako nakabili ng mga merch ng SB19. Wala pang budget. Oh, grabe. Oh, yan. Dapat prepare ka sa mga ganyan, di ba? Meron siyang Josh ka na rito. May bibig ka dapat mga ganyan. Let no one define your true worth. You are priceless in your own right. Tama. That's what I said. Grabe talaga yung mga members. May mga ano sila, inspirational quote para sa mga fans. Oh! Pakis talaga.
Yeah. Steph! Low kiss na lang. Oh, last. I love you, last na lang daw. Gabi. Dinubog na sila ng fan. Pwede na lang mamatay. Sana ganun din yung ma-feel ko. Once in a lifetime kasi yun. Ay, human. Thank you so much. Thank you, Dan! First of all, I just want to thank every one of you here for coming tonight. Just take my mask off. Wow, ang ganda talaga ng English ni Ken. Grabe yung mga fanboy. Kung katabi ko yan, nang sumisigaw, masisira na yung eardrum ko. Ano to? Sino yan? Si Pablo ba yan? Yan, may helmet eh. Rider din yung nilapitan niya. Ano to? Bakla. Akala. Wow. Random naman yun. Wow, ito na. May nanalo na. Kinasal na siya kay Josh. Ano yung bit-bit niya? Di ba chicken? Manok ba yan? Pero kay Josh yung kanya. Wow! May picture talaga. Heart yung perma. Groom. Heart na lang. How a successful fanboy reacts when his idol noticed him. Ano kaya to, no? Dat malakas rin yung boses mo, no? Wala ka talagang hiya. Mapansin mo. Yan, di ba? Pwede na ako mamatay. Ganon yung feeling. Kompleto na. Dito, grabe. Parang tingin ko dilulo yung mga fanboy ngayon, ha? Wow, ang bilis mag-reply, ah. I got my phone back. I was supposed to put it in my pocket and then go home. Pickpocket. Pickpocket talaga sila. Tahimik kayo. Behave kayo muna. You damage your throat. Calm down lang. Bahala ka. Di mo mapipigilan yung fans kung yun yung gusto nilang gawin. Basta ni-remind kayo ni Ken, ha. Concern lang si Ken sa inyo. Oh, abdoy pito. Oh, lapit nila dyan, no. Wow! Stan, I love you! Wala ka naging fan ng SB? Noong 2022? Wow, tagal-tagal na rin. Pero ang bias mo ay si Justin? Hindi. Sino pa? Ibulong mo. Hindi namin sasabihin kung sino. Sino? Pablo! Anong wish mo? Taga-freezer pala to. Sana mapansin ako na Justin mamaya! Si Justin yung perform. Bilis nilang mag-I love you po. Ay! Marami naman to! Wow!
Oh, astig ng I love you too, bro. Si Pablo. Sino yan? Ano yun? Nag-propose ba siya? During performance ni Justin. Wow, ganda, no? Ito. Nakita ko na to. May pa-pick up line sila kay Stel. Grabe yung tao. Sino yan? Si Pablo ba yan? Grabe yung mga fanboy nila. Yung abo. Grabe yung tangkad niya kasi. Siya talaga nakasalo. Bata pa tingnan dito si Ken. Sa airport naman to. Oh, ang dami nilang flowers na. Wow, para lahat yan kay Pablo. Mabibitbit ba niya yan lahat? Dapat ilagay niya lang sa bag. Para, wow, nag-ano talaga si Pablo doon, no? Parang kunin yung mga flowers na pinag-pair ng fans. Bagay kay Ken yung kanta na to. Kantahin niya kaya to. Sa kotse ba siya? Oh, grabe sino yan? Justin ba? Si Justin. Grabe Can I just appreciate Ang bait ni Pablo, no? fanboys out there? You guys rock. Thank you so much for being here tonight. Thank you so much. But don't be rock and roll. Thank you so much. Especially our lovely fangirl 18. Maliit pa yung venue, di ba nila sa concert nila dati. Ngayon, laki na. So, who's more di Lulu? Ano ba yan? Ano naman yan? Na-acknowledge kami not only here in the Philippines but also international. It's all because of them. Thankful talaga sila parati sa 18. Mini-mention talaga nila yung fandom nila. Every time na may interview sila, may mga naging strength appearances. namin para magpatuloy din. Sila yung kumbaga 5 kami, sila yung parang thread or sila yung tali na nag-hold sa amin. And of course, giving us 18. You guys are Sa the best. We love AAA you all to. so much. And thank you so much, especially to 18. Lahat and ng all mga the people who awards have na been receive supporting us nila, from the very beginning. First po sa aming ini-offer 18, talaga nila sa aming 18. pinakamamahal na 18. Maraming salamat sa walang sawang suporta, sa pagmamahal, sa pagtsatsaga at sa pag-aantay sa Lahat ng amin. puntahan natin, parami tayo ng parami, palaki tayo ng Yeah. palaki. Kaya maraming Ako, salamat, guys. nag-add din ako Nandyan kayo doon. So, sa lahat ng parami ng pinagdadaanan parami. namin. Thank Ngayon you na ako so much, naging fan, guys. 2023. The best kayo. Ngayon Wala ko nang na iba, na-discover kayo lang eh. talaga forever. Mahal na mahal namin kayo. Tingnan nyo, doon yung humble beginning nila. Sumasayaw sila sa mga mall at ilan lang yung nanonood. Pero ngayon, punuan na, hindi ka na makasecure ng mga ticket, di ba? aking liham sa pag-ibig ko, di hayaan na mag-isap na. Ganda ng acoustic version ng ilaw. Ganda ng boses ni Pablo. But I don't sleep enough without you, and I can't eat enough without you. If you don't speak, does that mean we're through? Don't like sneaky shit that you do. So, makita talaga natin yung video na to na grabe yung support ng 18 sa SB19 members. Lahat naman diluloy. Saan ba mamamana yung fan? Di ba sa
Yung 18 naman nilang pagkadilulo sa SB19, ganun. Very, kasi funny yung SB19 members. Masarap silang kasama, 'di ba? And ang ganda na ng personality nila, kaya hindi nahihiya yung mga fans na mag-express ng kanilang feelings kahit over na o dilo, kasi marunong mag-absorb yung SB19 kung ano yung pinapakita ng fans nila. Marunong sila mag-receive, din parang give and take lang yung appreciation nila. So that's it guys for this reaction. Thank you very much. Bye bye.